Hello everyone, today I'm gonna show you how to marinate a pork barbecue, the Filipino style, okay? So first, what we're gonna do is we have to wash the pork meat, okay? And then, lalagyan lang po natin ito ng paprika, okay? Enough po na mag-coat lang yung kahit yung one side lang po ng ating meat. Okay. Then, ilalagay na po natin ang lemon. Sa lemon po, ito po ay fresh from the farm po ng aking biyanan. Lalagyan ko lang po muna ito ng isang sandok. Okay? Lemon or kalamansi po is pwede. Ayan. So, nalagyan na natin. Then, ilalagay na po natin itong garlic. Pitpitin lang po natin to, hindi po natin kailangan i-crush. And then, ang gagawin po natin ay dudurugin natin ito sa ating kamay habang ikinukuskus po sa pork meat. Ayan. Then, lalagyan din po natin ito ng ground pepper. Enough lang po na slightly covered po yung nasa ibabaw. Then, ang famous sa lahat po ng Pinoy barbecue is ang ating banana ketchup. Para po ito ay may tamis. Okay. So, sa 3 piraso to na pork chop, ang nilagay ko po na banana ketchup is siguro mga 4 to 5 spoons po yan. Okay? And then, lalagyan naman po natin ngayon ng toyo. Nasa sa inyo po kung ano pong toyo ang gusto nyong gamitin. Yan. Huwag pong masyadong marami kasi ayaw din po ninyong mag-overpower yung alat ng ating toyo na ilalagay. Tapos, ganyan lang po yan. Okay? I-mamassage lang po natin yung ating sauce sa meat. Kami lang po ang kakain nito, kaya hindi na po ako gumamit ng gloves. So, please, kung ito po ay ginagamit nyo sa business, make sure you wear gloves. Yan. Ganyan lang po yan kasimple. And then, mas masarap na naman po ito kung overnight po bago po natin i-barbecue. Yan. Ganyan lang po yan. And then every, I would say, 6 hours bago kayo matulog, babalik na rin lang po natin yung meat para ma-marinate naman po yung kabilang side. Alright, ganyan lang po kasimple. This is one of my many versions of Pinoy barbecue. Thank you for watching. Don't forget to be kind and be an inspiration. And if you have not subscribed to my channel, please do so. And don't forget to bell all, like and share. God bless everyone.